Good morning. Yung araw na to, para maiba, hindi po ako mamumundok. Magsisiti naman ako ngayon. Maglilibot-libot lang. Samahan nyo na lang po ako. Thank you. Ayan, galing po ako dito sa Taiwan. Sakay ako po ng MTR from Saiwanho. Exit. Pasok ako ulit dito at pupunta ako sa Causeway. Ito, pupunta na kami sa may exit B. Ano nga kasama niyo? Magmumukbang daw. Ito, palabas na ako ng Causeway. Marami pila papunta sa restaurant. Hello guys, samahan nyo kami ngayon sa aming mukbang dito sa Korean restaurant. Eat all you can. Sa totoo lang hindi ngayon mahal. Kasi dahil siguro sa pandemic. Mamaya tikman natin lahat ang mga pagkain nila dito. Okay guys. Hi guys, ang next destination namin ngayon ay doon sa computer shop. Titingin kami ng mabibili or mag-window shopping kami sa mga electrical. Malay natin kung may magustuhan. See you guys. Ayan. Pasok tayo guys. Oh, dito tayo papasok. Yan. Dito yung sa may computer shop. Mga computer shop dito. Malamang may mga GoPro dito. Hi guys, naghahanap kami ngayon ng GoPro. May nakita na kami pero grabing mahal. Well, yung 8 daw is 2,000 plus. At may nakita rin kaming 4K dito. At sabi nila, ay 4K nga. Sabi nila, 400 plus yun. Pero better daw yung kaysa XD. Tingin tayo ulit. Meron? Mother? Yes. Yan yung 390. 4K
Ito nga yung sinasabi nilang mura. Magkano kanina daw? Ano ba yan? 5 plus? Depende din. Ikin yung tapak, may tapak yung ikin. Iken, eh ano to? Ayan, 399. 4K din siya, pero ayun, Ultra HD ata ba yun? Bluetooth na. Hindi, yung HD yung akin. Mas maganda yung 4K daw. Ayun, 4K Ultra HD. Oo. Ito maganda rin to. Ano to? Ayan. GoPro din yan. Dive Pro. Naghahanap kami ng GoPro. Ano yan, yung pang kotse ata yung isang Hindi, pwedeng... So, wala kami makita dito. Baka next time. Wala. Tingin tayo sa mga ano, mas malaking ano. Itong paakay yung sakit na kaya. Ano dito? GoPro. Rapu. Yes. They have another brand but no GoPro. Akala ko naman GoPro is GoPro na lahat-lahat. Uy, naano tayo ngayon doon. Do you have GoPro? Okay, thank you. Sa ano mo lang mabibili yun? Sa Fortress? Ala, mami, yung mga ano dito, yung mga mabibili mo sa Fortress kasi yung nasa ano lang kasi. Pero kung tutuusin, mas ano pa dito, kasi ano talaga dito. Dito naman, titingin tayo dito kung meron sila. Do you have GoPro? Do you have GoPro? Out na po kami doon sa may computer shop at ang nabili ko lang doon, ano lang, strap ng GoPro. So, punta tayo sa ibang place na naman. Kasi Chinese New Year yun. Punta daw kami sa may flower. Flower garden. Hi there! Hi! Hi guys, dito na kami sa my flower garden ng Wan Chai. Ito na siya. Ito pala yung sinasabi nilang Wan Chai. Ano? Garden. I mean, flower garden. Paano pumunta dito? Mag MTR. Sa exit is MTR Wan Chai, then exit C. Diretso lang to ferry. At ito na siya. Ito ay sa Wan Chai Ferry, Chunchocho. Yan. Ayan. Hi guys! Ito na yung sinasabi nilang flower garden ng Wan Chai. Paano pumunta dito? Wan Chai exit C, and then diretso lang hanggang dito sa may ferry, start ferry to Chimchacho. Wan Chai ferry. Na, ayan na. Okay na rin ito.
Betul itu. Kaya ka, di ba? Picture mo ako? Oh, kaya aku dari tadi joget begitu. Ito pa yung ibang flower. Yan, flower niyan. Tapos ito. Oh, yun. Flower. Ayun, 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 ayun. May flower din doon. Ayun, ayun. Nice flower. Ang ganda ng pagkaano din. Yan. Ganda rin. Pink na pink. Ito yung Victory Harbor. By the way, kung gusto nyo puntahan ito at hindi nyo alam, pwede nyo naman akong Ito oh, i-message. Yan. Oh, ang ganda dito oh. Ayan. Para doon naman sa peak kami pupunta ngayon. Sa may highways. Hi! Pwede kitang ipalaro kay kay Maron ko, di ba? Hi! Bukas paliguan ko to. Hindi mo ba pinapaliguan yan? Hindi pa nga na busy ako. Ito. Ito yung aso ni... Sa Sabado nga, meron kaming playground tayo sa Sabado. Ito yung aso ni Papa, oh. Meron Pero, kami ditong playgroup sa Sabado Sa na totoo naman. lang, mas gwapo si Maron ko. Si Maron. Tingnan mo. Uy, ang ano mo naman, umano ka. Ba't napakasuplado? Hindi kayo kilala. Ayusin mo lang siya. Hindi kasi kayo kilala. Hi! Kuya, tingnan mo kaya. I-analyze mo talaga paano ako magkasya dito. Tapos mo Ang baby. Ayan. Ilan taong ka na dyan? Ayan, magka-hi na sila nito. Basta kulang na lang ako ng Pero, pag nakakita tayo, pwede ka mag-break dyan. Oo, sa anytime. sa kanya. Pero ang mahirap nga lang pag break na hindi ka na Oo. Hindi, basta may amo daw, okay lang. Hindi, pag ngayon na pandemic ngayon, hindi ka naman pwedeng No. Basta may amo na, Basta may pasok, amo. pero uwi Pero ka pa pag rin. wala, uwi na agad. Doon ka maghintay ng visa mo. Huwag na git. Hey, bakit ba? Ano mo? Magpahanap ka na ng default format. Sige. Default format magpahanap. Hintayin ko na lang siguro, no? Tingin ka sa Kaya akin. talagang sabi ko sa'yo, Pang ano mo?